Okay, ayun na tayo. Ang manok-manok, binigay ni Miko. Sabi ko, This butter. silete, doon sa Naga, Dimini, terminal. Sa Bicol. Ito, si Miko. Bisaya ka, Bicol ang biyahe. Huwag nasa ka sa Bisaya, Miko. Sa Butuan. Taga-Butuan din, taga-Butuan. Ako, taga-Paybay. Yan sa Naga din, sa Naga may terminal. Taga-Del Davis, Miko. Kita mo ni Migo Puksit. Kaya, nagtapat ko din yung parada. Talaga, sino tayo? Pasal ko ano mas? Ito na tayo. Malhin na tayo sa Migo Direk. Bali ng Pulubiga. Kasi pangalan mo ko? Sumalinog. Ah, Sumalinog, ikaw na Sumalinog? Oo. Kaya na mag-comment? Oo. Oo, ikaw na na. Okay na may Sumalinog po ka. Nakapalo mo sa iyo siguro? Oo. Nakapalo mo. Oo. Ang daming tao talaga. Ayan, magkatabi kami ni Migo. 1811 na lang ni Migo. 1811 din TV. Yan o. 1811. O, shout out kay Migo. O, sige. Sino tayo? Ayan, si Migo. Makita sa bata. Sa 1811 din TV. Yan na sila. Alis sila. Boss, may text ako. Narito naman si Boss Mikmik ko. Si Sir Mikmik sa room. Ato hindi ko natuloy. Shout out ko kayo doon. Yeah. Shout out kay Sir Lindo saka kay CM Bingo. Marami sa nakakaya sa terminal. Oy, nandito ko lang si DLTV Boys, oh. Kung sila tayo. Sige. Oh, salamat.